This video is really amazing. Maganda forever! Sa gabi nag-Ri-Ride, sa gabi nag-Vlog, hindi mo mapantayan ang aking kapangyarihan! Maganda forever! Grocery stage! Hindi mo mapantayan ang aking kapangyarihan! Sa gabi nag-vlog, sa gabi nag-ride, bago tayo magpatuloy sa ating panonood, eto muna ang mga bagong subscribers natin at ito ang shoutout para sa inyo. Tads TV, Ryan's Channel, Bro TV Vlog, Indas Shop, Takuza Moto, Joshua Motovlog, Biyaheng Farrell, Kuis Acosta Vlog, Channel Ouch, Jeric Eyas, Chris PH, Bads TV, Jaikel TV. Salamat po sa pagtitiwala at patuloy lang ang panonood at patuloy lang ang pagsusubscribe sa pinaka-understandable YouTube channel dito sa balat ng lupa at sa mundo, ang Solid. Ride safe is slow. Lahat tayo gumagamit ng kalsada. Lahat tayo dapat magbigayan. Kailangan natin ito upang makakuha ng respeto ng lahat. Ang kakulangan ng kaalaman ay sanhi ng takot at disgrasya. Nakakalungkot na dumadami ang mga kasabay natin sa kalsada na walang respeto at hanap damay. Aalamin muna natin kung anong klase sila. Wala kasi tayo sa lugar para turuan sila. Ang tanging magagawa natin muna ay iwasan at pagpasensyahan sila. Kasi sa mga makapanood nito, kayo ang mas nakakaalam at mas nakakaangat kesa sa mga kamote riders. Hindi lamang nalasing na rider ang tinutukoy dito. Yung mga nakainom ng alak o nakadroga. Alam na natin yun. Pero ito yung mga rider na paggewang-gewang kahit normal. Parang wala silang pake. Kakana na lang bigla. Pero ang sabi ng chismis, nangangaliwa ata. Iikot dyan, iikot dito. Parang hindi mapakali ng direksyon. Ang tanong, marunong ba silang magbalanse ng motor? Sa pahilo-hilong lipat-lipat, nahanap na kaya nila ang mahal nila? Tila iisa ang hinahanap nila, away at disgrasya. Sabi ng mga nakakatanda, magbiro ka na sa lasing, wag lang sa bagong gising. Sila naman yung hindi pa nakakagawa ng iligal, amoy na amoy mo na, halatang halata, kasi ayaw nilang maunahan, maubusan ng mga inidoro. Parang punong-puno ang pantog at ang bituka, naluluwa na ang kanilang mga kaluluwa at gigil na pigain ng silinyador. Normal bang mauubusan ng kubeta para hindi papahuli sa pila? Dapat naman lahat ng tahanan ay meron ng CR, di ba? O baka yung iba, wala. Pwede na lang nating intindihin Nature calls. Tayo na lang ang magbigay ng bago umalis ay ginawa na dapat ang tama. Bago sumakay ng motor, bago abutan ng kalikasan, bago manginig ang mga kamay, at bago maging pizza pie.
mag-iingat tayo sa mga rider na ganito. Okay lang close kayo, pero sa panahon ngayon, social distancing mo na, padre. Pandemic eh. Nakakakaba. Lalo na kung mapagkamalan mo pa silang mandurukot. Lagi mo na lang silang makikita na nakatutok at nakasubsob sa sinusundan nila. Mas malala pa sa idolo nilang crush kung lumapit at tiyak hindi mo na sila makikita sa side mirror mo. Mahirap maging butiki na madikit sa kalsada. Wala ka ng oras o segundo na makahinto agad sa sinusundan mo. Hayaan na nating dumikit ang ating mga kulangot sa pader. Huwag lang tayo sumampa at gumasgas ang mga muka sa kabilang bumper. Magnanakaw. Ang kamatayan ay tulad ng isang magnanakaw. Hindi mo alam kung kailan darating. Ganoon din sa kalsada. Ang mga magnanakaw ng linya na walang pakialam. Akala nila kapag sumalubong sila ay lalagos na lang sila. Minsan hindi mo talaga alam at bigla na lang bubulaga sa mukha mo. Itong mga singit ng singit at overtake ng overtake. Galangin natin itong mga linya sa ating kalsada. Inilagay yan ng matinding gamit upang isaayos ang takbo ng trapiko. Inilalagay tayo sa ayos, yung papunta at pauwi para lahat tayo ay ligtas. Masanay tayong pumila at sumunod. Yan ang turo sa atin na dapat gawain natin simula nung pagkabata pa tayo. Lalabas lang tayo sa ating linya kung talagang nakahinto ang nasa harapan at laging magpapaalam ng signal light, konting busina at flashing ng ilaw kung o-overtake bilang respeto sa papasukan mong linya. Subok ng matapang, matibay, walang uurungan ang lahing Pilipino. Pero sa mga rider na ito, wala na talagang tatalo sa kanila. Sana nabuhay sila noon sa panahon ng mga katipunero na lumalaban sa mga Espanyol na mananakop. Tiyak kaya nilang saluhin ng bala at ang mga bola ng kanyon. Sila yung walang mga helmet kung sumasakay sa motorsiklo. Naka-shorts, sando, tsinelas. Tunay na makamasang kasuotan dito sa Pinas. Mainit kasi. Sila yun kung nakasakay sa motorsiklo, parang hindi sila tatabla ng init, ulan, bato at alikabok. At mahigit pa sa bagok na bao ng ulo kapag sumemplang. Sila talaga ang sakalam sa hanap damay. Hello? Dito natin mapapatunay. Dahil dito sa video na to, ngayon, alam nyo na kung sino ang dakila na lasing. Sino ang pagpapasensyahan nyo na taeng-tae? Sino ang iintindihin nyo na nakadikit sa'yo? Sino ang iiwasan at lalayuan mong magnanakaw? Sino din ang ia-unfriend mo? Kahit Ironman pa siya, sila ang Kamote Riders. Walang alam, delikado, walang respeto, kaya mag-ingat tayo. Kaya like nyo na lang, share nyo na lang ang video na to kung hindi kayo Kamote Rider. At comment kayo sa baba sa mga pwedeng solusyon para wala na tong mga kamote sa daan. Ako po si Son, sa Gabi Nag-Vlo-Vlog, sa Gabi Nag-Ri-Ride. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ating mapapatunay. There's one more thing I want like to.
buying eggs.